Ang ganda ng ano ko, view ko sa likod. Sakit ang pilas ko. Nasaan? Happy Mother's Ayan, Day! Happy Mother's Day sa lahat. Sige, sabi na. Ha? YouTube. Oo. Ay, party-party. Oh, party-party. Nakita na ba natin mo ng view? Ha? Oo, pakita ko na. Iikot lang ako. Ikot lang ako dito para makita lang nila yan. Ayan guys, oh. Dito sa taas ng rooftop, 9th floor. Ayan. Ito lang ang matirang po. Ayan, bakante pa yung mga mesa. So sa gabi, maraming magsisipuntahan dito. Ayan. Sa ngayon, wala muna tao. Kami muna ngayon tao dito. Great expectations, everybody's watching you. Wow, may roses. My roses. Red roses. Happy Mother's Day. Ay, init. Mainit kunti ngayon dito guys. Hindi mainit. So, silong-silong muna tayo. Mainit pa. Yan, with red roses. Ito mo. Balikod na dito. Grabe man maka-tune up. Wala man yan i-shape. Why? Harap pa. Wow. Red na red ang roses. O, si Otit naman. Kulog. Sakit Kulog ba? ka sakit talaga. Pag sakit-sakit. Woo! Sakit. Ganun dati. Walang tiwala kayo. Mama, ikaw na. Ha? Bigyan ka kariw. Hala. Aray ko. Aray ko. Handa! Background nga. Isa rin lang. Background ako ni Mama. Ana. 1, 2, Wait lang. Iyan naman, 10 mo. Umun, ano. Ayan. 1, Tira. 2, may makatapos mo. Sa pa. Ayan. 1, 2, Ganda ng roses, ah. Ano to, plastic? Totoo. Jo, ano to? Totoo, plastic. plastic lang yan. Ganda. Hmm. Wow. Continue celebration, Mother's Day, ah. Talikod ka, Tet, ni Mama. Talikod ka ni Mama. Picture ka mo. 1, 2, 3. Yan. Ganda. Mother's Day. Oh. Wow, ganda ng roses. Ha? Ayun. Tag mo. Hindi mo magamburo. Tag mo sa akin. Ha? Tag mo sa akin. Kitang-kita ang pila ng mga community party, ah. Ganda dito sa taas, no? Ganda ng view. Ayan. Tingin niyo guys, ang ganda ng mga building sa aking kapaligiran. Si BB Cake.
sila. Waiting kami ng aming order. Nakain kami dito. Sa 9th floor, Ramada Hotel. Hindi ako makatagtanggal ng mask ko. Pimples ko eh. Si BB Cake. Nawawala si BB Cake ah. Nawawala si BB Cake. Po, Facebook ko po mama. Ha? Ay. Yan na pala. Cancel na. Iikot na lang ako. Kadang ano po sa ako. Ha? Sinong nag...